News sa IFM News. Hindi naging hadlang ang rehas sa pagitan ng dalawang pusong nagmamahalan. Yan ang naging tagpo sa Bureau of Jail Management and Penology, Alaminos City. Ilang mga persons deprived of liberty na nakapiit sa BJMP Alaminos ang matagumpay na nakipag-isang dibdib sa kanilang mga minamahal na kapareha sa kasalan sa piitan nitong June 20, 2026. Bagamat rehas ang pagitan, hindi pinalampas ng mga naturang PDL na maging legal ang pagsasama nila sa tulong ng ilang mga institusyon na nag-organisa ng kasalan sa piitan. Kompleto mula dekorasyon, pagkain, cake at wine ang naging handa para sa mga bagong kasal na pinagsaluhan kasama ang ilang piling bisita. Naniniwala ang BJMP Alaminos City na ang hakbang na ito ay isang paraan upang mapanatili ang dignidad ng mga PDL at mapanigurong mayroong positibong pagbabago dahil ang tunay na pagmamahalan ay hindi nawawala kahit parehas ang pagitan. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.